now! Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Sa ngayon ako'y maggawa ng crispy pata. So nagpakulo muna ako ng tubig. Nilagyan ko ng garlic, ginger, lemongrass, at black pepper, asin at saka bitsin. Pakuluan ko muna bago ilunod ko yung dalawang pata. Pakuluan muna mga siguro 1 oras bago siya iprito. So ganito muna, dito muna ako naggamit sa yung kahoy. Kasi kung doon sa gasol maubos agad. Kaya dito lang muna habang nagpakulo pa. So ito ang ginagamit ko, mga gatong kahoy. So ito lang muna ang aking gawin. So balik muna tayo sa hita. Ito yung hita na gawin, ay pata na gawin ko. Yung dalawa, yung sa pangunang paa, ang gagamitin kong crispy pata. So ngayon habang nag-antay muna ako, ito'y nalinis na. Dito, pag kumulo na, ilagay ko na to doon. Tahiman na mga 1 oras bago siya makunin. Kasi bata pa to. Tingnan, manipis pa yung balat. Bali 30 kilos lang to siya, mahigit. Yung isang buong baboy na kinatay. Okay, kumulo na. So ilagay ko na to. Dahan-dahan lang para hindi tumalsik yung tubig. So ganito. Ayan. Tapos takpan at mga 1 oras mahigit. Luto na yan at patuyuin bago naman siya iprito sa mantika. Yung gagamitin ko na mantika, yung 1 galon. Bali 4 liters para sa lutang na lutang sa oil. So mamaya pa to. Balikan ko lang. Yan ang gamit ko. Kahoy o firewood. Ayan. Hindi muna ako sa kalan kasi saya doon sa kalan. Ito, buksan ko at hindi pa malambot to kasi wala pang 30 minutos ang nakalipas. Ang gusto kong mangyari ay bali 1 oras ko siya ihaon para hindi din siya malata, hindi siya malambot, sobrang lambot at tamang-tama lang talaga kasi i-fry pa to ng deep frying sa mantika. Kaya ganito lang ang gawin ko, mga 1 oras. Kung siya luto na tapos i-deep fry, kung masubrahan naman sa pagpalambot, pangit na rin. Puro na lambot na masyado. So ito lang ang nilagay ko rito. Lemongrass, shallot, ginger at saka garlic, pepper, MSG at salt. So yan lang ang aking nilagay dyan ng mga pangpalasa. Ito na, pinalamig na siya. Mamaya pag malamig na, ipatuyuin, prituhin na mamayang hapon. Mga 7 ng gabi, pwede na ito siyang lutuin. Lutong-luto na kasi lumaluwas na yung buto sa gilid. Ayan, yung mga buto-buto. At saka yung sabaw nito, pwede itong magamit. Palamigin mo na at ilagay sa freezer para magamit sa sunod kung magluto ng
may sinabawan na baboy. So ito na ang gawing sabaw para mas maganda kasi matagal to dito pinakuluan kaya lumabas yung lasa ng karne. Sa ngayon ako'y magpakulo muna, mag-init muna ng mantika. So nilagyan ko na ng mantika para umpisahan ko na pagluto yung crispy fry ko na aking gawin. So ganito, dito pa rin ako nagluluto sa dikahoy. Kasi kung doon sa kalan, madaling maubos. Kaya dito muna. Total mayroon namang kahoy. Tsak, ito'y mainit na. So ilaglag ko na to. Dahan-dahan. Yan. Yan na. Tinakpan ko para hindi tumalsik yung mantika kasi sobrang lakas tumalsik. Kaya yan, tinakpan ko lang muna para hindi iwas disgrasya at hindi tayo papasok sa mantika pati rin sa kuhan. Hindi mag-apoy yung mantika kasi mayroong nakatakip. So buksan ko ito mamaya pag siya ay hindi na masyadong maingay. So yan, yung nangyari. Pero hindi ko pa binaliktad. Pero yan, hindi na siya maingay. So maya maya baliktad ko na yan at para tingnan ko kung okay na ba sa kabila. So sali lang muna aking ayusin. So yun na, baliktad ko na at saka para mapantay na yon, sabay-sabay pagluto, bali-bali na lang ang kailangan yan para magka-crispy. Yun, kubisik ang matika. So ito na mga pangyayari ngayon. Malapit na itong haunin. Yan, nagkaroon na ng blistering yung balat at saka crunchy na ito. So ilang minuto na lang tatanggalin ko na to sa kawali at palamigin at pagkatapos magluto ng spaghetti at lumpia. Yan, ito ngayon ang aking lulutuin. Sa ngayon ito muna ang inuna ko kasi matagal to kaysa yung spaghetti at saka lumpia, madali lang yun. Okay. Ito yung tubig pero hindi pa kumulo. Antay lang muna ng mga ilang minuto bago kumulo. Ito na yung pasta. Luto na. So ngayon ako may maglagay na ng mantika dito sa aking kawali. Ayan. Lagyan ko na ito ngayon. At ito yung mushrooms. Ayan. Cheese. Next. Ayan. Pag na lutuin ko na to. Gisa ko muna, tapos isunod yung giniling na laman ng baboy. Pag naluto, isunod na yung tomato sauce ay ketchup. Yan na. Ayan, lutuin mo na yung giniling na baboy. Medyo mayroon pang kunting naprosin, yung buo-buo. Antayin ko itong magkahiwalay at maluto. Yan. Buhusan ng toyo, tapos yung sauce na naman niya. Tapos nailagay ko na yung hotdog, mushrooms, cheese, at sunod ito ay pasta na ang ilagay ko. Ayan. Okay, masarap to. Okay, luto na yung spaghetti. So ito na yung ginawa ko, luto na. At haunin ko na at magluto na ko ng lumpia. Lutuin ko na yung lumpia. So ito, ayan, nag-init muna ng mantika. Ayan. Ito yun, mayroon table napkin para sipsipin yung mantika. Yung spaghetti dalawang uri, yung mix at saka hindi. Yung pagluto ng mix, yung restaurant, pambahay na spaghetti. Sa bahay kasi
hinahalo lahat yung sa restaurant, yung sauce lang ang lutuin, tapos pag magkain ka na, bigyan ka lang ng spaghetti, ikaw mag-mix. So kaya yun ang madaling mapanis. Yung pambahay hindi mapanis. Ito na yung lumpia wrapper, dinip-fry ko lang para hindi na magburo baliktad. Paghaon, ay, luto na. Yan. Hmm. Merry Christmas, everybody.